rin yung hinahanap ko. Ayan. Ito siya. Ayan. Dahil masakit na yung aking puwet sa drinks. So susubukan natin ito mamaya. Papakita ko sa inyo kung ano ang review natin. Okay? Ito po yung saddle ng Trinx Challenger. So medyo matigas po para sa akin, kaya papalitan natin ng gel. Ito na po yung bago nating saddle. Ito po ang kanyang name ay Gel Comfort. Ito naman po yung dati. Makikita nyo po yung diferensya. Ayan po yung difference ng laki nila. Okay? Ayan. Nabili na natin yung bagong saddle. Ngayon naman, susubukan na natin siya kung ano ang feeling. Okay? Let's try natin. Let's go! Okay, ayan po mga kapadyak. Dito na tayo, nakarating na tayo sa bahay. Ang Gel Comfort. Yan po. Gel Comfort. Totoong comfort po. Napakaganda ng pakiramdam habang ginagamit mo siya. Wala ka nararamdamang mga sakit-sakit sa seat bone. Maayos. Sa Decathlon po, sila na maglalagay nito. Okay? Magandang gamitin. Hindi masakit sa puwet. Ayos.